yang gue. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kurmat ko sila nagtuwala mga magbayang mamakinig sa mga idida mga maranosom. Na espesyal ko na i-apply na rin naman ako nun na pagari ako na i-ada sa lako kay bayar mapanat sa ada ko na lumbutan. Ay si Precious agi prinsipal sa Katatubaran na gusto darudo pa yan. Kay Sergeant Amana. Sa pudapli na rin naman ko rin na laki akong dasala ko sa miyaw na mayor. Hey! Oh, mayora. Ladi dato king Saudi atambal ka na ya. Si Abu Asniha. Isniha ya. Si Abu Isniha ya sa katena pamakinigay niyo. Sa tutang kayo niyo kung buwi sa studi pagrekulay Prinsesa Remilin. Agi baya di masangkay sa diaptara butig sa adilaping dulunan. Sa pakambalingan ko kanu suma ano salama manakalilintan ako kapipya ginawa. Sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Good night.